The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Nausahan ko dito, tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po kaagad natin yan. Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy, ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Lunes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa Gemma for the Box. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, mula sa ating satellite office sa Kongreso, isang anak ang nananawagan ng tulong para sa kanyang ama na nakita umano ng bukol sa baga. Hinaing ni Glenn Rivera, kinakailangan daw sumailalim sa laboratory test ang kanyang ama upang matukoy ang tunay nitong kalagayan. Ang panawagan ni Glenn, panoorin po natin ito. Ako po si Glenn Sandro O. Rivera. Humihingi po ng tulong para po sa aking tatay na si Guillermo Rivera na nakitaan po ng bukol sa kanyang baga. At humihingi po kami ng tulong na halaga na 70K kasi po malaki po yung kinakailangan po namin. Sana po matulungan niyo po kami, ako Bicol Party List at Congressman Saldigo. Maraming salamat po. At makakausap natin ngayon mula sa ating satellite office sa Kongreso si Glenn Rivera. Magandang hapon sa iyo, Glenn. Magandang hapon po. Opo, kamusta na po ang kalagayan ng iyong ama? Medyo okay naman na po siya, pero nga po, kailangan po talagang ipaano po siya, patignan po gawa nga po ng karupusan bukod sa baga. Opo, ano yung mga epekto nitong nakita umanong bukol sa kanyang baga? Ano yung mga naging epekto sa tatay mo? Ang alam ko po kasi dati, nag-QC po yung tatay ko, tapos yun po yung tingin ko lang po na naging ano po, kaya po siya nagkaroon ng gano'n. Pero di pa po ako sure po, yun lang po yung palagay ko kung naging ano, kaya po nagkaroon ng gano'n siguro po. Opo, kailan niyo po nalaman na meron na palang bukol sa baga ng tatay niyo? Nagpa-examine po kami sa heart center. Doon po namin nalaman na meron po siyang bukol sa baga. Opo, gaano na daw ito kalaki? Hindi pa naman po naano kung kano, pero maliit lang po. Pero hindi po kasi malaman kung malignant daw po or yung, hindi ko po sure kung yung ano ang tawag doon, yung ano po, cancerous. Opo. At nang napatingnan niyo po ito sa doktor, ano daw yung sabi ng doktor? Anong kinakailangan na gamutan? Ano po ng CT scan with biopsy. So, Yung kailangan po. Opo, so yun yung advice ng doktor na dapat pagdaan nitong tatay mo. Opo, yun po yung kailangan po. Oh, so ilan kayo magkakapatid, Glenn? Ano rin po? Ilan kayo magkakapatid, Glenn? Ilan po kami magkakapatid? Oo. Apat po, apat. Apat. So lahat naman kayo ay tulong-tulong naman sa gamutan na kinakailangan ng iyong ama. Opo, tulong-tulong po kami naglakad po ngayon. Opo. Yung iba po nasa Senate para po mag-upo ng 70K kasi kailangan na kailangan. Opo. Kamusta naman yung inyong mga hanap buhay?
Okay, ulitin ko lang Glenn, ano? Kamusta naman yung mga hanap buhay niyong magkakapatid? Hello Glenn? Hello po. Oo, ulitin ko lang ano, kamusta naman yung mga hanap buhay niyo Glenn? Okay naman na po si tatay. Pero yun nga po, kailangan pong patignan po yung bukol niya po sa baga. Opo. Ikaw Glenn, may hanap buhay ka na ba? Po? Ano yung hanap buhay mo Glenn? Ay, sa ngayon po, wala pong trabaho po ngayon. Okay, pero yung iba mong kapatid, ano yung mga hanap buhay? Yung meron po sa aming hanap buhay yung kapatid ko pong babae. So, yun yung provide ng pangangailangan nyo, especially sa gamutan ng tatay mo. Ayan mga ka-action, paayos lang muna natin yung audio ni Glenn, ano, para malinawan tayo yung kung ano talaga yung kalagayan ng tatay niya at kung anong nais na tulong mula sa Ako Bicol Party List nitong si Glenn. At titingnan natin kung anong maitutulong ng Ako Bicol Party List patungkol dito sa alalahanin sa kanyang tatay na nakitaan ng bukol sa kanyang baga. At ayon sa anak nito ay talagang malakas sa manigarilyo itong tatay niya. Posibleng dito ay nakuha ang kanyang sakit. Ayan, ang mga ka-aksyon, ang Ako Bicol Party List dyan sa NCR ay bukas tuwing Lunes mula alas 8 hanggang alas 2 ng hapon. Ayan, balikan natin si Glenn, ano? Hello Glenn, okay na ba? Medyo okay na po. Sorry po, nakawala po kanina. Okay. Sige, Glenn, sinasabi mo kanina, ano, yung kapatid mo yung may trabaho at gumagastos, especially ngayon na sa pangangailangan na gamutan ng iyong tatay. Opo. Siya po ngayon kasi nawalan po ako ng trabaho nung panahon po na saka ano rin po, bago opera rin po, kaya po kailangan po talaga namin kasi kakagastos lang po namin. Opo. Pero sumasapat naman, Glenn, yung kinikita ng kapatid mo sa pang-araw-araw nyo at yung gamutan ng tatay mo. Sorry po, nakawala po. Okay. Sige, ulitin ko lang, ano. Ito bang kinikita ng kapatid mong yung kapatid mo ay sumasapat naman sa pang-araw-araw niyo, especially ngayon sa gamutan ng tatay mo? Opo, sapat lang po sa pang-araw-araw po namin. Yung pinikita po ng kapatid ko sa kada buwan po. Opo, at ngayon Glenn ay lumapit ka sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Ano yung ninanais mo ngayon? Pakiwalag po, sorry po, nawawala po. Opo. Puputol po. Sige po. Glenn, dahil sa lumapit ka dyan sa Ako Bicol Party List at sa aming program, ano yung gusto mong mangyari at inilapit sa amin? Sorry po, nawawala po. Ayan, ayusin lang natin yung audio ni Glenn, ano, para maging malinaw ang ating usapan dito. Sige. Okay na ba, Glenn? Sige. Dahil dyan ay dumako na tayo sa kung anong maitutulong ng Ako Bicol Party List. Para sagutin ang pangangailangan ng medikal, nasa linya ng ating telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Sir Alvin. Magandang hapon po sir sa lahat po ng nanonood at nakikinig po sa Tabang Ore mismo. Magandang hapon po. Opo, mula sa libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List, ano po ang maaring asahan nila Glenn para sa kanilang ama? Opo, at yung pong kanilang ama, nakita ko po yung kanyang mga dokumento na sinabmit po kanina sa Ako Bicol People's Day dito po sa tanggapan natin sa Kongreso. At yun nga po, at parang nangangailangan po sila ng malaki-laking amount po. So ito po ay aaksyonan agad ng Ako Bicol Party List dahil kay Kong Saldico po
Apo. Inaprubahan na po ang 70,000 po Ayun. na tulong. Opo. Tulong medikal para kay, Opo. para Sige. kay tatay. Opo, Sir Alvin, paano po ito matatanggap nila Glenn? Hello, Sir Alvin. Yes. Apo. Yes, sir. Yes, sir. Paano po ito matatanggap nila Glenn, itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Ito pong itulong po ng nanggagaling po sa Ako Bicol Party List ay ipoproseso po ngayong araw at hihintayin lang po nila yung paglabas po ng guarantee letter na manggagaling po sa Department of Health. Opo. At after po doon, hindi naman po magtatagal po yan at ora mismo po tayo kumilos. Tatawag po ang ating mga staff po ng Ako Bicol Party List Opo. sa kanya upang kanyang kunin na ang guarantee letter. Ayun. Sige. Sir Alvin, ano po ang mensahe natin dito sa pamilya ni Glenn? Opo, ang mensahe na lang po natin sa pamilya ni Glenn po para kay tatay ay huwag po kayong mag-alala at ito na nga po at inaprubahan po na Ako Bicol Party List at Eko Saldigo po ang tulong medikal at sigurado po yan na ito po ay makakatulong dahil napakalaki po ng tulong na ibinibigay ng Ako Bicol Party List. Lagi pong tatandaan na Ako Bicol Party List po ay simulat sa pool ay tumutulong po ng walang halong kapalit po. Ito purong serbisyo publiko po nang kagaling po kay Kong Saldi at Ako Bicol Party List. Opo, tama po, Sir Alvin. Sige, balikan ko si Glenn. Glenn? Hello, Glenn? Okay na po. Opo, narinig niyo po na ang tulong mula sa Ako Bicol Party List ay tutulong po sa gamutan ng iyong tatay. Ano yung mensahe natin sa Ako Bicol Party List, lalo na kay Congressman Zaldico? Maraming salamat po sa tulong po na maibibigay niyo po. Maraming salamat po unang-una sa Ako Bicol Party List, lalong-lalo po kay Congressman Zaldico. Maraming salamat po. Opo. Maitanong lang kita, Glenn. Kanino mo nalaman ang Ako Bicol Party List ay tumutulong sa mga kagaya mo na nangangailangan ng medical assistance? Sa ano po, nung nakalapit na rin po kasi kami dati, bali nalaman po nung pumunta po dito malapit po sa DSWD, doon po nila sinabi sa nanay ko po noon na meron daw po dito sa Ako Bicol po. Opo. At ngayon, Glenn, napatunayan mo na ang Ako Bicol Party List ay talagang tumutulong at handang tumulong. Yes po, maraming salamat po. Ulitin ko po, maraming salamat po sa Ako Bicol Party List, lalo po kay Congressman Zaldico. Maraming salamat po ulit. Opo. At sa muli, maraming salamat din kay Sir Alvin Martinez. Siya po ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Sir Alvin. Thank you very much po at sa buong tabang ora mismo po. Opo. At Glenn, maraming salamat din sa iyong tiwala sa aming program. Asahan mong may aalalay pong ang aming team dyan sa mga susunod na proseso sa iyo. Ano? Opo. Salamat po ulit. Maraming salamat po. Sige. At ito mga kaaksyon, samantala sa ating tabang ora mismo update, isang viral video mula sa Masbate ang naipaabot sa atin na kung saan isang ina ang nakitang walang awang pinaghila at pinagsisipa ng isang lalaki. Dahil dito ay agad tayong tumugon at umaksyon. At sa ating pag-iimbestiga, ang nanay na nasa video ay may sakit na Alzheimer's disease, habang ang nakitang lalaking nananakit dito ay walang iba kundi ang kanyang asawa. Kaya naman kanilang anak ay ora mismong humingi ng tulong sa ating programa upang maiuwi ang kanyang ina na sa kanilang lugar sa Cavite. Ang buong pangyari at ang ating pag-aksyon, panoorin sa kwento ni Jennifer Pulinar. Sa kuha ng cellphone videong ito, makikita ang paghila at pagsipa ng isang lalaki sa isang lola na di kalaunay napag-alaman namin na ito pala ang kinakasama ng matanda. Ano nga ba ang kwento sa likod ng pananakit na ito? Ilaw ng tahanan. Ito ang tawag sa mga ina na siyang nag-aaruga sa mga anak at sa buong pamilya. Ngunit hanggang saan nga ba aabot ang kanilang liwanag? At sa kanilang pagtanda, sino ang may nais na sa kanila
ay mag-aruga. Sa Pilipinas, pagtungtong ng 60 taong gulang, maaaring makaranas ng sakit na Alzheimer's disease o ang sakit na malilimutin, pagkalito at pagbabago ng ugali. At ayon sa pagsusuri sa 1,000 katao, maaaring 16 na katao ang dumaranas nito. At isa na rito, ang 73 taong gulang na si Lola Lydia Tubong Masbate. Matanda na, nag-aasal bata at hindi lubos makakilala si Lola Lydia. Sa kabila ng kondisyon, tanging ang pangalawang kinakasama na si Jose na lamang ang kasama niya sa bahay. Dahil ang mga anak nila na nasa Masbate nakatira ay may kanya-kanya ng pamilya at hindi na makayanan na alagaan pa ang matanda. Sa kawalan ng nag-aalaga kay Lola Lydia, umalis ito sa kanilang bahay nang di alam ng kinakasama at dahil sa pagkamalilimutin kung saan-saan ito napapadpad, na labis na ikinagagalit naman ni Jose. Ito ang eksena na ikinadurog ng puso ni Joby Espares, isa sa mga anak ni Nanay Lydia na nasa Cavite ngayon nakatira. Ayon sa kanya, habang napapanood ang video ng pang-aabuso sa kanyang ina, halos maiyak siya dahil wala siyang magawa. Kaya naman ora mismo na siyang humingi ng tulong sa programa upang masiguro ang kaligtasan ng kanyang nanay mula sa kanyang mismong ama. Ano po yung plano nyo dito sa nanay nyo, ma'am? Gusto ko po sana yung nanay namin kunin. Tapos dyan na lang tumira sa'yo sa Cavite. Opo. Ora mismong tinugunan ng programa ang kahilingan ni Joby na makauwi sa Masbate. At agad inasikaso ng aming team si Joby upang makabiyahe mula Cavite hanggang Legazpi, kasama ang kanyang 7 buwang gulang na anak. Pagkarating ni Joby sa Legazpi, hindi na nag-aksaya pa ng oras ang aming team at ora mismo naming tinawid ang dagat upang makarating sa Masbate. Kinabukasan, tinahak namin ang barangay Pinamalatikan. Pero imbis na sa bahay ang diretsyo, pinigilan kami ni Joby dahil daw sa hindi pagkakaayos ng kanilang pamilya. Kaya naman, ang matagal na reunion ng pamilya sa barangay hall, nagkita-kita. At sa paghaharap ulit ng mag-ina, ang matanda hindi na makilala ang kanyang sariling anak dahil sa sakit na Alzheimer's. Maya-maya pa ay pinag-usapan ang nangyaring pananakit kay Lola Lydia. At dito, ipinaliwanag din ni Jose ang kanyang sarili sa kumalat na videong sinasaktan niya ang kanyang asawa. Ito na panyari dito. Medyo nasangop lang ako. Kay sa 3 dias niya nga lakat, habo na siya mag-uli dito sa balay. Naluya ko saya kay maluya na ngani. Warang kinakaon. May kun ari sa balay kay nakakaon siya. Amid to, bagan naurit man ako, napasakitan ko siya kay habo na dito sa balay mag-uli. Upang maiwasang maulit pa ang nangyaring pananakit kay Lola Lydia, desidido si Joby na maiuwi sa Cavite ang ina. Kahit pa, hindi siya nito gaanong naaalala. Nalipay man ako na nakakabi ako, gimuligan ako sa tabang oras mismo para makabakasyon aning sa mamay dito, ako nung siya to. Ito paggamot ko sa mamay, makapagtrabaho ko kayo ng maayos. At agad naman itong sinang-ayunan ng kanyang tatay na si Jose. Gusto nga na ako kay bata manamo siya. Lid, pag-abot sa Manila, dili kan magparlakat ha. Saan mo? Kaya ni baby dito, okay lang. Pero kung dili niya kaya, ako gahapon na ma-attender. Kay dili ko man siya dili man ako makasabi, sinabon ako sa imo. Kaugnay nito, minungkahi ng MSWDO officer na kailangang maayos ang senior citizen pension ni Lola Lydia bago ito tuluyang pumunta ng Cavite. So, as wala siyang transfer ng residency, makukuha niya with authorization ng pinirmahan niya.
Isang malaking bagay po to na yung suliranin nila, maging maayos yung pagsasama nila, kahit nga magiging long distance yung relasyon ng mag-asawa sa tulong ng kanilang anak, mabubuti ang kalagayan niya at in time, makabalik ulit siya dito sa pinamalatikan. Maayos na natapos ang kanilang kasunduan, kaya naman ora mismo naming pinuntahan ang kanilang tahanan. Pero umabot ng ilang minuto ang aming tinahak upang makapunta sa kanilang bahay. At sa aming pagdating, isa-isa nang inayos ni Tatay Jose ang mga dadalhin na gamit ni Lola Lydia papuntang Cavite. At sa huling pagkakataon, bago tuluyang magkahiwalay ang dalawa, humingi siya ng tawad sa kanyang nagawa at inaming mabigat din sa kanyang kalooban ang magkahiwalay sila. Ako led, mangayo lang ako sa imong pasensya kay nasakitan ka, kay sa kanamas ko na orit na dili ka nag-uuli sa balay, kundi napasakitan ka, mangayo lang akong pasensya, led. Nagpasalamat ako sa ako Bicol, tabang ora mismo kay nabagan na wara-wara ang problema nga nagkadika mo sa akong nang bata ko nagkadiman nga an iya man iloy iupod man sa dako-dako na salamat. Bago rin umalis sa lugar, sinigurado namin na ayos din ang mga papel ni Lola Lydia. Makumpuan kita kayo, paborila ka na. Sa aming pagsakay sa barko, tila ba hindi pa rin maintindihan ni Lola Lydia kung saan kami patungo. Umupo silang magkatabi ni Jovi, ngunit walang imik ang matanda sa tawid dagat naming pagbiyahe. Ligtas din na nakauwi ang mag-ina sa Cavite. Sa haba man umano ng kanilang biyahe, hindi matatawaran ang saya na nadarama ni Jovi na sa wakas ay nasa piling niya na ang kanyang ina. Papasalamat ako sa Ako Bicol, tabang ora mismo dahil sa tulong po nila, nakapunta na po ako sa Masbate, nakuha ko na po yung nanay ko at nandito na po kami ngayon sa bahay namin. Dala ko na po yung nanay ko. Hindi na po siya doon maglalakad-lakad kahit saan kasi nandito na po siya. Babantayan ko po siya ng maigi. Hangad ng aming programa na tuluyang mapabuti ang kalagayan ni Lola Lydia sa pangangalaga ng kanyang anak. Magsilbing paalala sana ito sa lahat ng anak na huwag talikuran ng ating mga magulang sa panahon ng kanilang kahinaan. Dahil sila ang unang umalalay at sumuporta kung saan man tayo ngayon sa ating buhay. Yan mga kaaksyon ng ating agarang pagtugon. At para sa may mga pamilya or mga kapamilya na mayroong ganitong sakit, habaan na lang po natin ang pasensya at pag-unawa. Dahil alam naman natin na talagang hindi nila alam or hindi na sila nakakakilala sa atin at tayo na lang ang mag-adjust. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, mula sa Quezon City, isang lalaki ang humingi ng tulong para sa kanyang gamutan dahil sa stage 4 lung cancer na iniinda nito. Ang buong kwento at ang ating pagtugon, abangan. At mula naman sa Villar Albay, isang proyekto ang inilunsad ng 49 Infantry Battalion Philippine Army kasama ang Ako Bicol Party List nito lamang nakaraang Biyernes.
para sa mga residente ng Sitio Tigis, Bautista o Villar Albay. Ano ito at ang buong kaganapan? Abangan. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang tabang. Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangon yan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas,
recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon mula sa ating satellite office dyan sa Kongreso. Hinaing naman ni Catherine Tagima Cruz ang ating ora mismong bibigyang solusyon. Ang alalahanin ni Catherine ay para sa kanyang kapatid na si Roderick Tagima Cruz na lumalaban sa sakit na stage 4 lung cancer mula noong buwan ng Marso. Ang panawagan ni Catherine, panoorin po natin ito. Ako po si Catherine Tagima Cruz. Humihingi po ako ng tulong sa Ako Bicol para sa kapatid ko pong si Roderick Tagima Cruz na na-diagnose po ng lung cancer stage 4 with bone metastasis. Kailangan po niya ng 6 cycle na chemotherapy na nagkakahalaga po ng 322,000. Ako po ay lumalapit kay Congressman Saldico at Ako Bicol para po matulungan kami madugtungan po ang buhay ng kapatid ko. Maraming salamat po. At makakausap natin ngayon mula sa ating satellite office sa Kongreso, si Catherine Tagima Cruz. Magandang hapon, Catherine. Hi sir, good afternoon po. Opo, kamusta na po itong kalagayan ng kapatid nyo ngayon? Actually sir, day by day, wala po kasi talaga siyang ganang kumain. Kahit ano po yung ibigay namin sa kanya. Tapos, day by day po sir, laging masakit ang likod niya, ang dibdib niya, yung tagiliran niya. Tapos, lalo po siyang pumapayat. Opo. Kailan po, Ma'am Catherine, na diagnose po ng stage 4 lung cancer itong si Roderick? Actually sir, October last year, napansin ko na po kasi hinihingal siya. Grabe po talaga yung hingal niya. Tapos nawawalan po siya ng ganang kumain. Tapos bigla pong talagang pumayat siya. Tapos ang ginawa ko po, pina-check up po siya kasi I thought po baka diabetic lang siya. Tapos normal naman po. Sa x-ray po nakita meron siyang nodular opacity 1.8 cm. Opo. Tapos recommend po kami for CT scan. Tapos CT scan po namin siya somewhere in November po. Yun nga po, na-confirm na meron dun sa left lower lobe niya 1.8 cm na nga po. Ibig sabihin po lumaki. Opo. Tapos dun sa right lang naman po niya, may maliliit na po. Opo. Tapos recommend po kami ng CT-guided na biopsy. Tapos naghanap po kami ng GL noon, ng mga tulong po kasi umabot po kami ng 55,000 noon eh. Opo. March 4 po, na pa-biopsy namin siya. After 2 weeks po, na-confirm po na may adenocarcinoma siya, which is cancerous po. Kasi ni-refer po kami sa oncology. Ni-request po kami ng PET scan. Doon po nakita sa PET scan na meron na siya sa thorax, meron siya sa sikmura, meron na siya sa spinal cord niya, meron na po, may bone metastasis na po siya. Tapos nung sabi ng doktor, stage 4, kaya kailangan po namin mag-chemo as soon as possible. Opo. Sinasabi niyo, ma'am, na dahil sa kanyang sakit, itong stage 4 lung cancer, ay bihira na lang siyang kumain. At ano pa yung mga kadalasan, ma'am, na epekto nito sa kanya? Ano siya sir, hindi siya nakakatulog kasi masakit talaga yung dibdib niya tsaka yung likod niya. Tapos yung ubo niya sir, pag umubo siya, talagang nahihirapan po talaga siya.
katulad po yung isang araw po, umubo po siya ng gusto. Tapos yung hingal po niya, akala ko po itatakbo namin siya sa ospital. Apo. Actually, araw-araw din po siya nagne-nebulizer, tapos may inhaler din po siya. Kasi along po dun sa lung cancer niya, sir, mayroon din po siyang COPD. Opo. Ito bang kapatid mo, Ma'am Catherine, ay nakakonfine na ngayon sa ospital? Hindi po, sir. Ano daw yung advice ng Kasi doktor? wala pa po kaming chemo, wala pa po kaming pang chemo. Opo. So, ang kinakailangan ngayon na gamutan ng kapatid mong si Roderick ay kailangan talagang ipadaan or idaan sa chemo. Yes, sir. Chemotherapy po. Ang sabi po sa amin ng doktor is, kung meron daw po, kaya po namin makakuha ng 2 chemo session, 2 cycle na kaagad ng chemo para po nakaabang na kaagad, gawin na daw po namin kasi as soon as possible daw po kasi talaga. Kasi Opo. nasa bones na daw po yung mga cancer cells. So, kumakalat na po itong cancer ni Sir Roderick. Yes, sir. Opo. Opo. So, ano daw, maliban sa'yo, ma'am, sino yung naasahan niya sa gamutan po ni Sir Roderick? Actually, sir, ako lang po. Breadwinner po ako sa bahay namin. Ang father ko po, patay na po. Ang mother ko po is bedridden kasi may heart disease din po siya. Ako po lahat yun, sir. Ako po lahat sa bahay namin. Opo. Ito bang si Roderick ay may pamilya na? Wala po, sir. Single po siya. Opo. At ngayon, ma'am, nasa magkano daw per session yung baga yung presyo? Ang per session po is 53,800 po. Opo. Tapos ngayon, ma'am, dahil sa lumapit po kayo sa aming program at dyan sa Ako Bicol Party List, ano yung ninanais mo, ma'am? Sana, sir, mabigyan niyo po kami ng 2 session para po nakaabang na po yung isang session. Gusto ko lang po kasi talaga, sir, matuloy-tuloy siya. Kasi yun din po yung recommended sa amin ng doktor na kailangan makapaghanap na kami yung pantuloy-tuloy po na chemotherapy. Kung matutulungan niyo po kami ng 2 session, sir, ipagpapasalamat po namin yun sa inyo. Opo. Before po ito tamaan ng sakit, itong si Sir Roderick, ano po yung kanyang pinagkakakitaan or trabaho po, ma'am? Dati po kasi, sir, nung 90s po, nagtrabaho po kasi yan sa bar. Tapos, pero hindi po siya nag-smoke, sir, hindi po siya iniinom. So, wala po talaga siyang bisyo. Nung sinabi po namin sa doktor yun na hindi nga po siya smoker, ang conclusion po kaagad ng doktor is second-hand smoking. So, dun niya nakuha itong sakit? Yes, sir. Okay. So, ngayon, ma'am, dahil sa alalanin mo ay inilapit sa amin, eto, ma'am, makinig ka po, para sa agarang pagtugon sa alalahanin ni Ma'am Catherine. Nasa kabilang linyang muli ng ating telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin. Good afternoon po ulit, sir, at sa mga nanonood nakikinig po sa Tabang Ora mismo. Opo, ito pong alalahanin ni Catherine. Ano po yung maitutulong ng Ako Bicol Party List? Opo, narinig ko yung kwento kanina ni Catherine para sa kanyang kapatid na si Roderick, na may malubhang karamdaman na nasa stage 4 cancer at nag-metastasize na ho yata sa kanyang katawan. Ngayon po, narinig ko rin po na humihiling po si Catherine para sa kanyang kapatid na sana man lang sa ora mismong masolusyonan yung kanyang hinihinging medical assistance na pang chemotherapy, At nakita ko nga din sa kanyang papeles na yung per session kung magkano yung ginagastos, yung per session niya ng chemotherapy. At ang hinihiling nga po niya sana maka 2 session agad, dahil nga yan ang abiso ng kanyang doktora, So, tama po, Sir Alvin. Wag na pong mag-alala si Catherine at siya po'y lumapit sa Ako Bicol Party List. Alam niya siguro na Ako Bicol Party List po sa pangunguna po ni Kong Zaldico yan po ang mga sikat at mga nasa unang mga party list na tumutulong po sa ating mga kababayan. Bicolano o hindi Bicolano. Ngayon po, sagutin na po ng Ako Bicol Party List yan, inaprobahan na ni Kong Zaldico yung 2 chemotherapy sessions. Ayun! Sige, Sir Alvin, paano po matatanggap ni Catherine itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Opo, mangyari lang po si Catherine po ay tatawagan po ng ating mga staff, yung mga kanyang mga nakahalubilo kanina dito sa ating tanggapan sa People's Day natin, Ako Bicol Party List. Tatawag po yan. Check naman po kung nag-iwan ng contact number si Catherine para
pagka-proseso nito, ito po yung poproseso na natin, no, ng Ako Bicol Party List ngayon. Opo. Ayusin na natin yan. Siguro, mga ilang araw lang po yan ang hihintayin natin ang approval ng Philippine Heart Center at saka Department of Health. Pag yan po yung lumabas na, tatawagan na po agad yan si Catherine para may dala niya na sa Philippine Heart Center para agad-agad, no, ora mismo, chemotherapy na, ma-schedule na si Roderick. Opo, kung meron kang mensahe, Sir Alvin, dito kay Catherine, ano po yun? Para kay Catherine, sa ngalan po ni ng Ako Bicol Party List at syempre ng aming congressman, no? Kasi Congressman Saldico, ito po kayo'y lumapit at kami po ay walang isip-isip, kami po yung nagbigay ng 2 chemotherapy sessions na tulong medikal para kay Roderick. At wag na po kayong mag-alala, kami dalangin namin, kasama ko kami sa dalangin po na tuluyan, no, na maibsan ang kanyang karamdaman, yung mga sakit na nararamdaman niya sa katawan niya, kami po ay nandyan po para tumulong po ng buong buo sa inyo. Opo. Ayan, Catherine, narinig nyo, sinagot na itong kinakailangan mo na 2 session. Ano yung mensahe natin sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Saldico? Sa ngalan po ng buong pamilya namin, nagpapasalamat po kami sa Ako Bicol Party List, kay Congressman Saldico, sa tulong po ninyo para po madugtungan ang buhay ng kapatid ko. Maraming salamat po. God bless you po. Opo. Ma'am, kanino nyo po nalaman na ang Ako Bicol Party List ay tumutulong po sa mga kagaya nyo po na nangangailangan ng medical assistance? Actually, sir, yung friend ko, may nagkaroon siya, yung husband niya, which is namatay na rin po, na lumalapit po sa dito kasi dialysis patient po yun. Tapos, nung nag-scroll po ako sa Facebook, yung Medical Assistance Group Philippines po, kayo po yung laging binabanggit na ako pumunta sa Congress, Ako Bicol, kasi tumutulong talaga. Kaya nag-try din po talaga ako. At hindi ka naman, ma'am, nagsisi na lumapit po sa Ako Bicol Party List? Ay, hindi po, sir. Malaking tulong na po yung 2 sessions, sir. Hindi ko alam pa paano ko pasasalamatan, sir, kasi talagang mawawalan ako ng kaunting isipin. Opo. Ayan po, ma'am, ang main objective po ng Ako Bicol Party List, ang tulungan po, especially kagaya nyo na nangangailangan ng medical na asistensya. Opo. Ayan, sa muli, maraming salamat po, Sir Alvin. Salamat din po, sir. Apo, maraming salamat po, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Mabuhay po kayo, sir, at sa buong Tabang Ora mismo po. Apo. At Ma'am Catherine, maraming salamat muli sa iyong tiwala. Salamat po, sir. Maraming salamat po. Opo, asahan niyo po, ma'am, na may aalalay po sa aming team dyan sa iyo sa mga susunod na proseso upang matanggap mo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Opo. Yan. Sige mga ka-aksyon, ayan po ang agarang pagtugon sa alalahanin ni Catherine patungkol dito sa gamutan ng kanyang kapatid na si Roderick na nagkaroon ng stage 4 lung cancer. Samantala mga ka-aksyon, isang psychosocial intervention program naman ang isinagawa ng 49th Battalion Philippine Army kasama ang Ako Bicol Party List nito lamang nagdaang Biyernes para sa mga residente ng Sitio Tigis Bautista, Bilar, Albay. Ang buong kaganapan, panoorin sa kwento ni Felix Opiñano. Magandang araw mga ka-aksyon, ako po si Felix Opiñano at ngayong araw po nagkaroon ng psychosocial intervention dito sa Bautista Elementary School sa bayan ng Bilar, Albay. Ayon sa mga residente dito, nagkaroon umano ng sagupaan ang mga militar at ang NPA nung nakaraang linggo lamang. Kaya labis na natroma at natakot ang mga estudyante dito dahil nung araw na yon may mga pasok sila sa paaralan. Nasa kalagitnaan po kami ng class discussion. So nung may nag-inform po na parent, agad-agad po namin inilikas yung mga pupils namin sa safe na lugar. At naghintay po kami ng oras na kung saan safe na po silang lumabas. May mga bata rin po bang nataranta dahil sa balitang yun? Meron umiyak kasi parang natatakot. Yung mga parents po, sinundo po nila yung mga anak nila, medyo natataranta din po. Kasi natakot din po kasi sabi nila, narinig nila yung putok. Dahil sa pangyayaring ito, nagkaroon ng psychosocial intervention ang 49th Infantry Good Samaritan Battalion, katuwang ang Ako Bicol Party List kasama ang iba pang partnered agency para maghatid ng tulong sa mga bata. Mayroon po
tayong PSWDO, sir, mga professionals po sila ng mga social workers, sir, to really do the lecture. Ngayon, sir, kaya sila nag-separate na, sir, para magbigay po ng lecture. Ginagawa po namin itong psychosocial intervention, sir, para mais po yung trauma na sapit po nila nung nangyari po yung encounter, sir. At saka gusto po namin na ma-embody po talaga nila, sir, yung kasundulan ay partner po nila sa kapayapaan. Ang Ako Bicol Party List ay naimbitahan ng 49th Infantry Good Samaritan Battalion ng sa advokasya, ang Tabang sa Karahayan, na kung saan namimigay ng mga hygiene kits tulad ng sabon, toothbrush, toothpaste at iba pa. At habang sinasagawa nga ang aktibidad kanina, tinuruan nga yung mga bata kung paano ba talaga yung tamang proseso ng paghuhugas ng kamay at ang kanilang tip ay kumanta ng happy birthday. Layunin ng aktibidad na ito na maipabatid sa ating mga estudyante na ang mga militar ay hindi po kalaban o kaaway, kundi sila po ay kakampi para po maabot natin ang kapayapaan at katahimikan sa ating lugar, sa ating bansa po. Ako po si Felix Opiniano, ang Tabang Patroller ng Tabang Ora mismo. Magandang araw po sa inyong lahat. Yan, sa muli, saludo po kami sa Philippine Army at syempre sa Ako Bicol Party sa mga ganitong intervention sa mga barangay na naapektuhan ng mga ganitong insurhensya at bakbakan. Yan, malaking tulong yan sa mga bata. At yan ang mga reklamong ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayon hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga... Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa